Okay, magandang hapon. Yan, magandang hapon po. Syempre, hapon na naman. Alam niyo naman gagawin natin, di ba? Yan, yun lang naman lagi natin ginagawa pag hapon eh. Di ba? So, magluluto po tayo ngayon ng beef steak. Ang gagamitin po natin ay beef short ribs. Yan, syempre, lalagyan po natin ng ating, ano ba tawag dyan? Butter. Yan, pinaka-base niya po. At syempre, gagamit po tayo ng steak seasoning. Yan, la grill. Kompleto na po yan sa loob. Yan, kompleto na po yung laman niya. May oregano, may rosemary, may black pepper, may asin, may sili. Yan. Yan po yung laman niya. So, ano pa pong inaantay natin? Umpisa na natin. Para kasi may gagawin pa ako mamaya. Habang maliwanag pa. Alright? So, kung ano po natin gagawin ay papahiram po natin ng butter ang ating steak. Yan. Pinaka-base niya lang po yan. Yan. Siyempre, lahat po ng nilalagyan ng butter sumasarap. Di ba? Yan. Okay. So, matapos po natin lagyan ng butter. Yan, mga butter, mapahiran. Balik na rin po natin. Alrighty. Oh my goodness. Yan, baliktaran po natin. At syempre, pahiran din po natin ng butter dito sa kabilang banda. Kuha lang po tayo ng butter. Yan. Ganun lang po. Okay. Tapos nating mapahiran. Yan. Okay. Tama na yan. Pinaka-base niya lang po yan. Okay. So, ayan po. Pagkatapos pong mapahiran ng butter, lalagyan na po natin ng ating steak seasoning. Yan. Lagyan na po natin siya. Huwag po tayong magtitipid. Lagyan po natin lahat-lahat ng Oh my goodness. Okay. Yan. Dumikit na po lahat ng mga niya. Ilagay natin. Wala pa doon. So, sa kabila naman po. Siyempre, ganyan ulit. Baliktarin ulit natin. Oh my goodness. Baliktarin ulit natin na ganyan. Ay! Dumikit. Sarap. Hindi na mabuti. Yan, ganyan natin. Okay, mahaba na naman tong video natin ha. Naiinip na naman kayo, alam ko. Saglit na lang po to. Lalagyan ko na lang po and then mag-ihaw na tayo. Okay? Ayan. Lalagyan na po lahat. So, ayan. Wala nang arte-arte pa. Oh my goodness. Okay po, so ayan po yung natin, beef steak natin. At kita-kita na po tayo sa labas. Mag-ihaw na po tayo sa labas. Kita-kita po tayo doon. Maghugas lang ako ng kamay. Okay? I'll see you in a split second. Okay. So, ayan guys. Nandito na tayo sa labas. Check po natin. Yan. Mainit na po yung pagsasalangan natin. Ano pa pong ginagawa natin? Siyempre, lagay na natin yung ating beef steak. Yan. May kakakapalan nga po pala tong mga binili ko. Yan. Pinahiwa ko po siya ng medyo makapal. Yan. Alright, baby. Alright. So, andyan na po siya. Ano pa pong inaantay natin? No? Takpan na muna. O sige po, balikan po natin ulit mamaya kapag kuwan na po siya. Kapag babalik ta rin na natin syempre, para exciting, di ba? Okay po. Yan po ang ating video. Yan po ang ating video. Hanggang dyan po muna at babalikan po natin ang ating niluluto kasi po malamig. Yan. Kung nakita nyo po, umuusok pa po yung yung malamig po dito kayo sa labas. Okay? So may mga snow pa dyan. Kita nyo? Kung gusto nyo maglaro ng snow. Oh my goodness, malamig. Okay. So balikan po natin mamaya yung niluluto natin. And then, kita-kits po ulit tayo. Alright. So check po natin yung ating niluluto. Okay. Wow, looking good, baby. Yan. Balik ta rin po natin para po makuha natin yung gusto nating luto. Kung medium rare ba o rare, ganon. Diba? Yan. Oh, baby, lumalabas na. Lumalabas na.
lumalabas na yung pagka beef steak niya. Okay, so takpan po ulit natin. Babalikan po ulit natin mamaya. Alright? Okay, welcome back po ulit. Check po ulit natin yung niluluto natin. Oh my goodness. Nagsarapan, baby. Excuse me po. Ayan, tingnan nyo pong itsura niya. Yan na pong itsura na ngayon. Magbalik-baliktad po natin ng ilang beses. Alright. Baby. Oh my goodness. Ayun, nagmamantika na po siya. Kita niyo po. Ayan na. So, lutuin lang po natin ng konti to kasi ayaw ko nang mabata yung mga rare o kaya medium rare. Medium rare. So, mas gusto po nilang medyo luto. Alright. So, lutuin lang po natin saglit yan. Kita-kita naman po tayo mamaya. Yan lang po yung pinakita ko sa inyo bago po siya maluto. Okay? Alright, baby. Okay. So, balikan po natin yung niluluto natin. Yan. So, nakikita nyo po. Tasty, baby. Yan na po yung ating karne ng baka. Alright. So, pagkakataon po yan, luto na po yan. Okay, hahangawin na po natin. Okay, oh. Luto na po siya. Yan. Nakuha na po natin yung luto na gusto natin. Yan. Oh my goodness. Yan. So, ano po pong nantay natin? Hanguin na po natin. Yan. Ang sarap naman ng itsura, my dear. Oh my goodness. So, ayan po. Patayin lamang po natin itong ating lutuan. And then, boom! Yun. Yan na po yung luto natin. So, kita-kita na po tayo sa loob at titikman po natin yung ating niluto. Okay? Kita-kits po tayo sa loob. So, ayun. Ayan na po yung luto natin. Ano? Perfect. Yan. So, ang gagawin po natin is palalamigin lang po natin ng konti and then maghihiwa po tayo ng ating titikman. Alright? Yan. Balikan po natin mamaya pag malamig na siya. Alright? So, ayan po. Medyo lumamig na siya, no? So, ang gagawin po natin, maghihiwa lang po ako. And then, titikman na po natin. Alright? Okay. So, ayan na po yung nahiwa-hiwa natin. Tignan nyo po yung itsura niya. Ay, kasarap, diba? Perfect na perfect ang pagkakaluto. Di ba ba? Kasi medyo may kakapalan po yung pinahiwa kong ano, mga 3/4. 3/4 po ang ano niya, 3/4 ang sukat nung ang kapal ng karne. Yan. Ngayon, tikman po natin. Approve. Grabe. Ang lambot. Para siyang natutunaw. Melts in your mouth. Kikita nyo po yun, hindi po dugo yan. Ito pong pinili ko pala na to is mas makapal kaysa doon sa mga iba. No? At ito po yung sa akin talaga. Yan. Pang medium rare lang po. Ang gusto kong luto. Dahil bukod sa mas malinamnam, mas manamis-namis. Oh my goodness. Kita niyo po yan. Sarap, di ba? Dito naman po tayo sa may taba-taba. Yan. Tirahin po natin pong may taba-taba niya. Oh my goodness. Panalo! Okay. So, yan po yung video natin ngayon, no? Subscribe po kayo lagi. Ay, subscribe po kayo. Yeah, subscribe po kayo and then comments.
Share nyo po, like nyo po yung video natin para po lumawak tayo ng lumawak at makapagluto po tayo araw-araw. Okay po ba? So, yan. Okay. Isang sulyap pa po. My God. So, yan po yung video natin ngayon. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na panonood at pag-subscribe sa ating channel. Yan. Thank you po. Maraming salamat.